back to another vlog! As you can see, nasa ibang location po tayo, and kasama ko si Grandma. We're currently here in Newport City, 150 Newport, ayan, Condotel. So, I booked a hotel, Condotel, yun. Kasi, hatid ko si Grandma sa airport bukas and we want to stay here a little bit longer. So, I booked through booking.com. Lagi ko naman ginagamit, guys, is booking.com tsaka Travelbook. So, yung booking.com yung ginamit ko this time. And, yun, guys, sabi ko nga sa inyo, if you will use my link sa booking.com, you can get 15% off sa mga booking ninyo, or you can use my link for Shopback kung gusto nyo naman na cashback yung makukuha ninyo instead of a discount. So, kung anong gusto nyo, I will put my Shopback and my booking.com na link para kung anong mas gusto nyo. Sa Shopback kasi, guys, kapag initial na nag-register kayo, you will get 100 pesos na cash. Tapos, iba pa yung cashback nyo na makukuha nyo dun sa booking ninyo. So, mas maganda atang sa cashback na lang kayo. So, yun, guys. Nag-makeup lang ako konti. Yung hindi masyadong bababoom. Pero nag-eyeshadow ako for the first time na nag-travel ako. Ang kati na may dala akong makeup. So, this is the Everbilena, guys, na almost full face na Everbilena. And yeah, I made a video of it, yung full face na Everbilena. I will just put the link in the description box down below for you to see that. The one on my lips right now, guys, is the Precious Skincare Cosmetics na lip and cheek tint. Sobrang, tingnan nyo naman, lasog-lasog na yung kanyang yung kanyang packaging. Kasi lagi ito yung nasa makeup bag ko. Halos mabura na yung ano niya, guys. So, yung kanyang label. So, eto, this is in the shade Charmy. Na lasog-lasog na. Kawawa naman. Pero, gustong-gusto ko kasi to, guys. Kasi kahit mag-fade man yan, red pa din yung bibig ko. Parang my lips but better. Char. Tapos, natagal kasi bago ako mag-reapply. So, kailangan sobrang oily ng kinakain ko bago pa ito mawala. So, gustong-gusto ko itong lip and cheek tint na to. So, yun. Itutour ko kayo. Ayan, char. Itutour ko kayo dito sa Condotel, guys. Kasi ito talaga, pinili namin. Kasi may kitchenette. Ito yung pinili ko. Buti na lang may fridge, may ganyan. Kasi si Grandma may dala siyang kailangan ma-freeze na dadalhin niya sa US. So, yun, guys. Ito yung gustong-gusto ko. So, ito yung door natin. And the outside is just like that. Ayan. No pets, no pets allowed. Ayan. Tapos, ito yung ating overview of the Condotel. Yan. Tapos, andyan po yung mareklamong madam. Si madam, andyan siya. Gusto nang humiga. And then, dito, guys, pagpasok mo, meron tayong shoe rack, which is may pang lalaki, tsaka may pang babae na slippers. Tapos, may pang dalawahan na dining set. Tapos, dito naman, may cabinets. And then, dito yung may lutuan, sink, tapos cabinet. Check natin. Yung mga panglinis, ganyan. Tapos, walang laman. Tapos, dito sa taas, ayan, meron mga lutuan, may mga utensils. Ayan. Tapos, ito yung tawag niyan. Vent. Yun. Na lang yan, sari-sari. And then dito, ito na naman yung hinabol po natin, yung kitchen na naman po kasi talaga yung hinabol. Meron tayong kettle. Parang naalala ko nung nasa SG kami, naka-kettle din kami. May kettle tayo, tapos may microwave, and then we have a small fridge. Ayan. Kasi kailangan ni Grandma, may ilalagay siya na dadalhin niya papuntang US. And then kung ayaw mo mag-aircon or nakukulangan ka pa sa aircon, ayan, meron silang fan. Tapos, may TV sila dito. Ayan, syempre, kailangan ng TV. Tapos, akala ko malalim. Sobrang babaw lang pala. Ayan, drawers. Tapos, meron din silang mahabang cabinet na ganyan. Which is, maganda to kapag pang matagalan, ganyan. May mga hangers na din siya. Syempre, yung favorite natin na jacket, nandyan na naman. Ayan. Tapos, dito sa may bintana, meron tayong blinds. Tapos, sa baba, yung box na ottoman. Tapos, pwede mong upuan. Yan. Tapos, yung view, ganyan, mga bahay-bahay. Ganun.
Tapos dito, yung si grandma, ayan, nag-ano siya ng pang-password. Tapos ito naman yung kanilang bed, napaka-sosyalin. May dalawa ng towel, tapos yung kanilang, tawag nito, blanket. Ito yung mga pang malamig. Ayan, di ba? Red na red. Ang cute nga eh. Cute. Gusto ko ng ganito lang na bed. Ang laki kasi ng bed ko, tapos ang taas pa. Oh, ayan, si Madam, higa na naman siya. Madam Cordapia. Tapos dito yung kanilang bathroom. Ayan, open natin. Wow, ayan. Nice naman yung kanilang bathroom. Yun. Toilet. Tapos, may paper, ano dyan, toilet paper. Tapos ito yung kanilang sink. Hello, hello. Ngarag ko, bes. As in, bagong dating lang kami. So, ayan. Tapos, meron naman na silang pa-free na, ano to, shampoo. May shampoo, may bath gel, toothpaste, tas toothbrush. Nakakaipon na ako ng toothbrush sa mga hotel. Yan. Yun lang. So, okay naman. Tapos, may parag pa silang ganyan. O, diba? Bongga. Cute. Tapos, yung kanilang rag. Cute din. So, yun lang guys. If you are looking for a hotel, condotel, ganun, dito, okay naman siya dito. Buksan nga natin yung ilaw para mas maliwanag. Ayan, okay naman dito guys. Para mas comfortable. Tapos, sobrang lapit lang niya sa airport. Diyan lang guys yung airport. Parang, shopping center. Tsaka shopping center. Tapos, malapit din sa MOA kapag gusto nyo pang mag-shopping. Yun yung gusto niya talaga. Yung shopping center daw. Yun guys. So, kapag galing kayong airport, malapit lang. Kasi ito, by the way pala guys, yung binook ko is Tess and Tesha Condotel. So, nakalocate yung Condotel sa 115 Newport City. Ayan, sa Rojas Boulevard ba to? Tama. Basta I will put the address here na lang para makita nyo or sa description box down below. Kasi, alam ko, lalo na yung mga may connecting flight, ganyan, or gusto nyo pang magpahinga muna dito sa Manila bago kayo pumunta sa mga probinsya nyo, ganun. Or may mga kailangan kayong ayusin ng mga papers nyo dito, you can stay here para mas convenient. Malapit lang kayo sa lahat. Grab lang, ganyan. Tsaka, mas safe yung lugar. And, sobrang bilis ng wifi. Nakailang upload ako kagabi. Dahil sa wifi. So, I will try my best to ano guys, na i-edit agad tong video mamayang gabi para makita nyo na siya agad-agad kahit may mga previous vlogs pa tayo. I'll try my best to upload. Ayan, sobrang gulo but I'm not requesting for someone to clean up kasi madami kami may iwan na importanteng bagay though. Yun, alam ko naman walang mawawala pero mas mainam na yung nag-iingat. So yun lang guys, I hope you enjoyed watching this video, and again if you're interested to book this condotel, I will put my booking.com link for a 15% off on your booking, or you can use my cashback for you to get 100 pesos initially upon registration, tsaka iba pa yung makukuha nyo na cashback when you book through booking.com. So, medyo magulo siya, but basta download nyo lang guys yung cashback kasi doon na magpapakita yung website ng booking.com. Click mo lang yon and then look for Tess and Tesha Condotel para dito na. And sobrang bait ng mga tumulong sa amin kahapon for the check-in. Yun guys. Okay na. Okay itong lugar na to. Not the best, but you get what you pay for, right? So, I hope you enjoyed watching this video, and if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!